katotohanan nawa ang manaig. Ang patnubay ng banal na Espiritu ang aming maranasan, matapos namin ang debating ito na matiwasay, mapayapa at higit sa lahat ay may kaayusan. Salamat po sa pagdinig sa aming dalangin sa pangalan ng aming mahal na Panginoong Hesus. Amen. Mga minamahal na mga kapatid, atin na pong ibigay ang pagkakataon kay Pastor Rayan Fuentes ng 15 minuto. Pastor Rayan, are you ready? Teka muna, teka. Hindi pa ready. Sige po. Yes. Sige. I'm ready. Alright, 15 minutes starts now. Share ko muna yung screen, no? Sige, paki-assist ako. Technical. Alright, okay na. Nakapasok na yung presentation. Okay. Sige. Start na? Okay na? Sige po, go. 15 Okay. minutes. Magandang gabi once again sa mga sumusubaybay sa pag-aralan natin, sa lahat ng mga SDA natin mga kaibigan, at sa lahat ng mga yung kapanalig natin sa Bible Baptist Church. Ito pong muli si Brother Rayan Fuentes para po tindigan ng tema ngayong gabi patungkol po sa dispensation, no, ating titindigan. Ang ating pong meron po tayong tinatawag na mga gabay ngayong gabi at I hope na ready po kayong makinig. So, ngayon po ang tema po namin, again, this is very very educational po ito. Wala po kaming we are going to share to you each views, no? Sa views po namin at sa views po sa ninyo na pamamalian ng ating kausap ngayon, Brother Johnson Amican. This is all about dispensationalism na tindig po namin, and I hope po that Brother Johnson knows very well our stand. Kasi po meron tayong tinatawag na hyper-dispensationalism, which is kami mismo ang hindi tanggap po ang hyper-dispensationalism. Anyway, mabuti naman ako ang affirmative, kaya he will know my presentation kung ano ba talaga. So, ngayon po, ang dispensationalism, isa po itong prinsipyo namin na ginagamit para po sa pag-intindi ng Biblia. Ang tinatawag po natin na hermeneutics sa pag-aaral ng Biblia. Ito po ay tinatawag na the study of interpretation. So, meron po tayong dapat, no? One of the reasons bakit po maraming mga kulto is that marami kasing hindi marunong gumamit ng Biblia. Walang pag-aaral sa hermeneutics kung paano po ang tamang gabay ng pag-intindi o pag-interpret ng Biblia. Katulad na lang ng mga iba dyan na maraming mga talata, the same Bible na ginagamit, pero hindi po pasok sa totoong tama na paggamit ng Biblia, ika nga. So ngayon po, yan po ang parang ganun po ang ating tema ngayon, na isa lang po ito. We have 18, at least 18 principles na sinusunod. At hindi lang ito gabay na kung anong gabay, kundi ito po ay tinatawag natin na talagang prinsipyo. Ibig sabihin na hindi po pwedeng labagin. No? Kailangan po natin ng principles. This is to identify the different principles of the Bible study which must be followed. Pero ito, one of the 18 principles, pinakauna po itong dispensation na tinitindigan natin at ginagamit nating gabay. So, ngayon, to start, no? Ito po ay sa pag-study ng Biblia. Kailangan po, ano po ang mag-gain natin? Mag-gain po sana natin ngayong gabi. Profound knowledge po. No? Mayroon tayong profound knowledge. At maka-gain din tayo ng personal faith. And then, number 3, purification of life. And then, number 4, ay preparation for service. Ito po sana ang gain natin sa pag-aaral ng Biblia. Ito po ang ating goal na makukuha natin. And then, ano ba ang ating gagawin dito? We have to practice its truth and then proclaim
no, yung truth, kailangan natin i-practice, kailangan natin. Pastor Ryan, Yes. stop na natin ng time. Yung presentation mo, di nakikita, only the slide. Yes, hindi pa ako nagpe-present. Alright. Kasi may mga nag-react sa comment. Intro pa lang yan. Intro pa lang. Okay, sige. Go. Tuloy. Okay, sige po. Ano lang, relax lang muna mga nakikinig. Okay, so ngayon, hindi ko na hindi ko ito na yung intro. Pero this is just an intro, hindi ko pa na para po ito sa para bigyang diin po itong topic natin ngayon. So again, what shall be done? Sa truth natin, we have to practice it and we have to proclaim. So kailangan natin na makuha yung truth. Kailangan po natin na kukunin kung ano po yun. Kasi lahat naman gumagamit ng Biblia, lahat bababasa sa Biblia. Kaya hindi po natin prinsipyo hindi po natin i-idol, no, yung isang mga ngaral na kung mabasa ko, walang ganon po sa atin. Bakit? Ang dali lang pong magbasa sa Biblia. Pero ang tanong, yan ba po ay akma sa katotohanan sa paggamit ng Biblia? So hindi po natin yan ina-idol yung taong yan kasi po alam natin hindi naman nag-aaral yan. So tayo meron tayong sinusunod. Hindi lang natin mabasa kundi sinusunod natin na prinsipyo. Kailangan po natin makuha yung truth sa Biblia. So ngayon po, ang pag-uusapan natin ito na the dispensation principle na one of the 18 principles na titindigan natin ngayon na ito po ay biblical. Bakit? Ang sabi sa Biblia, and 2 Timothy chapter 2 verse number 15 is study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Pansinin niyo po mga kapatid, mga kaibigan, sabi dito, rightly dividing the word of truth. Hindi po sinabing rightly interpreting, rightly understanding, o ano pang paano yan i-explain o anong klaseng termino na ibigay dyan. Pero sabi ng Apostol Pablo, rightly dividing the word of truth. Bakit po? Alam po natin sa pag-aaral ng Biblia, ito po talaga ay dividing, no? Merong dividing for rightly dividing. And the Bible is divided into dispensations. Kaya meron tayong dispensationalism, no? Na sinusunod. Bakit? The Bible is divided into sa ating pag-study ay 7 dispensations po ayon sa ating pag-study ng ating mga Bible scholars. So, ano po ang ibig sabihin ng dispensation? There are so many times the word dispensation is mentioned in the Bible. No, na meron yan sa Ephesians chapter 1 verse number 10, babasahin natin yan. Tapos Ephesians chapter 3 verse number 2, Colossians chapter 1 verse 25. Ano po ang ibig sabihin dito? That sabi dito, Ephesians 1:10, that in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are in earth, even in him. Ephesians 1:10. So ayan po pala, in the dispensation of the fullness of times. So ito po ay nangahulugan na itong mga panahon na ito. So ating i-define ano po bang ibig sabihin natin, kasi merong mga hyper-dispensationalism na kalaban din natin sa ating paniniwala. Hindi yan ang ating tindig. Ang ating tindig, the dispensation principle, defined, ano po yan, is a period of time in which God deals with man in a certain way with respect to sin and man's responsibility. So yan po ang divided line, ang dividing ng Biblia, na merong period of time in which God deals with man in a certain way with respect to sin and man's responsibility. So isa-isahin po natin yan. Sabi dito, meron tayong 7 dispensations in the Bible. So yan po, dyan po natin ipasok po ito. So the 7 dispensations are, number 1, meron tayong innocence, the dispensation of innocence. Again, babalikan natin para hindi tayo mawawala. A period of time in which God deals with man in a certain way with respect to sin and man's responsibility. So,
Number 1, meron tayong dispensation ng innocence. This is a period from creation to the fall of man. Genesis 1:26 to Genesis 2:23. Number 2 is the dispensation of conscience. Ito po makikita, Genesis 3-7 means with knowledge from the fall of man to the flood. That's 1,656 years. The human government is in Genesis 8:1 to 11:9. The flood, from the flood to the confusion of language for 27 years. Kung mga nagbabasa ng Biblia, nag-aaral, doon po ito sa Tower of Babel, no? Nangyari. Tapos itong dispensation of promise from Genesis 11 to 11:10 to 15:21, from the call of Abraham to Exodus. That's 430 years. Verse number 5 is the law, the dispensation of the law. Exodus 19 verse 1 to 8, from the Exodus to the cross. From the Exodus to the cross, yan po ang law dispensation. At number 6 is the church dispensation, Acts chapter 2, period from Pentecost to the rapture. Hindi ko alam kung maano din natin itong rapture, but this is the sixth dispensation, the church, which is ngayon, dito na tayo. Sorry yan, 5 minutes. 5 Ano yan? minutes. 5 minutes? Kingdom dispensation, Revelations 19:20, from the rapture to great white throne. So, yan po ang iba't iba klaseng dispensation sa Biblia. So, ngayon po, ang rules po natin, meron tayong rules, no? Kasi prinsipyo ito eh. Meron tayong gabay. The rules, truth must be divided in the same dispensation only. Yung truth, mga kaibigan, dapat po will be divided in the same dispensation only. Do not take, number 2, do not take the truth of the past dispensation and bring it to the present. Mali po yun, napagamit ng Biblia. Kaya kailangan natin ng dispensation to understand. Number 3, do not take the future dispensation and apply it to the present. Marami po yan. At bigay natin yung mga examples mamaya. Verse number 4, do not put the present dispensation into the future. Yan po ang mga example, no? Example ng mga ganito. Do not take the truth of the past dispensation and bring it to the present. Ang example po natin diyan, itong for example, like kay bayo natin, the Seventh-day Adventist, no? Brings the Jewish law into the church dispensation. Kaya hindi po pwede yan, mga kapatid, na yung Jewish law na under sa the fifth dispensation, gagamitin natin sa church dispensation. So diyan po, hindi po natin yan, hindi po a-apply. Kaya kailangan natin ng pag-aaral ng dispensation. Do not take the future dispensation and apply it to the present. For example, itong for example ng mga kaibigan natin, mga Jehovah's Witnesses, na they bring the 144,000 Jewish witnesses in Revelation 7 back to the tribulation into the church dispensation. So yung kingdom dispensation binalik sa ating present na again mali pa rin na paggagamit, no? At for example, ang sabi po dito, church belongs to this dispensation. Okay? So lastly is do not put the present dispensation into the future. So yan po ang pinaka-importante. Yung present dispensation, ilagay natin sa future. So for example po dyan, itong church natin, ilagay natin, the church is not going through like the tribulation period, which is after the rapture na. So yan po ang sinusunod natin na dispensation, mga kaibigan. At each dispensation shows, again, man's responsibility, man's failure, judgment because of failure, and then low moral condition, and then merong divine mercy shown at the end. Yan po ang iba't ibang klase ng dispensation at i-explain po natin yung mamaya. 2 minutes. 2 minutes? Hindi na kita marinig. Kanina narinig kita pero ngayon hindi na kita marinig. You're muted. 2 minutes, 2 minutes. Ayan. So 2 minutes. Okay. So explain po natin mamaya yung bawat dispensation for the sake of time. Okay? So for the sake of time, explain natin mamaya yan. So ngayon po, ito lang po ang ating ng dispensation. It shows man's responsibility in each dispensation. Nung binanggit ko kanina, it shows man's responsibility, man's failure, judgment because of the failure,
low moral condition, and then there is divine mercy shown at the end. So yan po ang ating i-explain mamaya for the sake of time. So parang yan lang po muna. Ay, wave ko na yung nailalabing oras, Mr. Moderator. Salamat, Pastor Ian, sa iyong presentation. Winwave niya na po ang kanyang nalabing 1 minuto at mahigit. So ngayon po ay dadako tayo sa inyo talagang inaabangan. Yung tinatawag nating clarificatory question or cross-examination na 10 minutes by the negative side, Brother Johnson, Amican. Ready na ba kayong dalawa sa cross-examination? Brother Ian? Check. Okay na ba? Brother Johnson? Alright, go! 10 minutes. Okay. Teka muna, at di makikita si Brother Johnson. Ayun na. Ayan. Ayan. Oo, nagkamali lang. Gusto ko makita eh. Magkahawig kasi yung inaanak at saka yung ninong. Wow. Alright, go. 10 minutes. Okay, go ahead. Ayan. Thank you, Pastor Ian. Itong sa akin ay mga tanong na hindi pang debate ito. Mga gusto ko lang liwanagin kasi nga ay para sa ikaalaman po ito at ikatututo ng marami. Gusto ko lang klaruhin, Pastor, unang tanong o paglilinaw na tama yung nabanggit mo na hindi kayo kasama sa hyper dispensationalism. Tama yon? Yes po. Okay. Sino ba yung nagpasimula sa saan kayo kabilang? Kung hindi kayo kabilang sa hyper dispensationalism, saan kayo kabilang? We don't brand ourselves, Brother Johnson, but we believe on the proper hermeneutics na tinatawag nating dispensation principle. So we can call ourselves, if you would brand us like dispensationalism lang, hindi hyper. Opo. Pamilyar ka naman sa iba-ibang interpretation ng dispensationalism. Ano po? Not all, I'm not familiar of all. Yun lang hyper at saka yung Okay. hindi hyper. So, ibig sabihin, kung may dispensationalism sila, meron kayong dispensationalism at hindi ka pamilyar sa dispensationalism, paano nyo nasabi na yung sa inyo ang tama at sa kanila yung mali? Okay, masasabi ko po na tama po ito base po sa aking pag-apply. Again, truth is applied and proclaimed. That's why we, as we study it and apply it, malinaw po na ito po ang tamang paggamit ng Biblia, yung dispensation namin, hindi yung hyper. Kasi yung hyper, parang sa pag-aaral din namin, we compared it. No? Comparing spiritual things with spiritual, pag-compare po namin, hindi po papasok po yung hyper kasi maraming mga masasagasaang mga talata. So, we conclude na itong dispensation na tinatayo namin, ito po ang mas tama. Ang tanong ko ngayon ay paano mo nasabi na kayo ang tama ay nabanggit nyo na hindi nyo naman alam yung iba. Kasi hindi lang naman kayo at saka hyper ang dispensationalism. Ibig sabihin, sige pa. Ang sagot ko po diyan, yun lang ay hindi ko ako familiar sa iba. Yung familiar ko lang po yung hyper at na-compare ko po sila. Pero yung dispensation ko kahit wala pong hyper, hindi ko alam yung iba, malalaman kong totoo by understanding the Bible and all the lessons and the proclamations of the Bible, especially in the New Testament, especially in the letters of the Apostle Paul, meron talaga. And also to study everything na mga points doon. So we can conclude na tama because you have to study all of those and then makikita mo naman by yun lang ginagawa ng mga Berean. At wag lalagpas sa 1 minuto ang sagot. Yes, tama. Hindi pa rin 1 minute siguro. 1 minute. Next question.